May pagatpanapon po. At na po king kanam ng aldo, ning kikatangang pong nobeno, at pamagsadya para king kapiestang parangal king kikatang patulunan ni Santa Monica. Talakad taong po. Siklod tamo po. Ginubos na nawari po ding labi ko. Banang agkas ning asbukoy, kapurian keka. O Diyos ko, sumahap ka po kako. Ginuko, mirapal ka, pasapan mo ko. Kapanisyan, itangan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ang taong tuto, ipanglinalang mga timbus kako. Uling ikang Diyos ko, mabilog kong puso malsintakya ka. At ulining palsitan da kang lakwas kinsablang nano,
pagbitkilan kong masakit ing pamikasala ko keko. O wala nanggang kayapan, nino ing menatiling mahmuri keko, mga pepatula kay pamigagana ka, pamangamanu at pamanyapat. Ako po, Diyos ko, nung sopon mo kuking malagrasya mo, tatanto kong matibe, king ena ko miyuman mikasala, layong kong lesyan kong isakwil, ing sablang makayuli king dapat a emayap. Mangay kong pisal ko king ganap a kapiyadyan, inge ganaganang sala ko. Manalig kong masakit ginuko, king alananggang pakalulo mo, king uli na muman ni maulagang bunga, ni mal apa may lasat pangamate mo king krus, at ni puso kong magbitkil, pagkala mo pong ilugod ka ko ing kapatawaran mo, mangganay tang grasyang ikabiya ko, at pamanatili ko sumuyo ko, ang gaking oras ng kamatayan ko. Panalangin king Aldo kang Santa Monica. Itamangan po. Maligayang patulunan ding Indu, Santa Monica ang asawa ng Patricio, at Indu ning emunanon doktor, at ipaning Santa Iglesia, San Agustin. Ining mayumiming pamagdebosyon, daraon mikika iting nobenaryo, ulining pamaninasami, king masikanan mong pamamilatan, arapan ng ginutan Diyos, karing kalulong mabibingbing, ang pongpenganak, ang mga uglit ulining kasalanan. Abinarang kalulungkot, ting pakakalulong indong masipit magnasa, king pakakabos ding anak da. Daptan mo sapo, king ela mawili, king kaparangalan, akapadang bina, ring kayanakan. At ding katubali, nune miela sa, king ekalarang takot king Diyos, apani batanin tunay kabyasnan. Banting upaya, king pangabiyaming mikakasundu, at misasan lubketi, apalaran ming miyabe-abe mo naman kayang banwa. Antimo ing pami abe-abe yung eni, iko ning asawa mo at anak. At kanita, adalit tayong kapurian kin Diyos, datang king alanangga. Yanasa. Panalangin king Kanam Maeldo, kalukan ng Santa Monica. Itamangan po. Maligayang Indu at patulunan ming Santa Monica, uli na puwari itang kalukan amemale king puso mo, king pamakyapos mo king kalukan ng Jesus. Pakiabutan mo sa ake kami, ing mitutula ke, ketang ilugod na ke kay nin Diyos, at ay na kesa magnasa, ing nanumang bandi, keting yato. Nune bakus, mabiyasa kesa maglimos, karing salantang kalarawan ning ginutang Heso Kristo. Ketang anggang labis, king pagkabiyemi, yanasa. King katemika sampilantala deng dasyang buritang nabangnan, king pamamilatan ning panalangin ng Santa Monica. Ipami at yubanwa, misambanyi lagyo mo, datang kaya kami kiriyan mo, mi pamintuan ilog mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibiyam mo kaya kami, king Aldo ngeni. Ang po ni patawad mo, kaya kami ring sala mi kaya ka. Ang timpam matawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul, king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Bapong Maria, mipno kaking grasya, ing ginuwat yu kaya ka. Iwan kakaring sablang babay, at nunya pa naman, ing bunga naningat san mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni ang king oras ning kamatayan mi. Amen.
Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga, yanasta. Ipami at Ibanwa, misambani lagyo mo, datang kay kaming keriyan mo, mi pamintuan inlob mo, kay tesulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibigay mo kaya kami king aldo ngeni. Ang po ni patawad mo, kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pam matawad mi ka ring mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaol king tukso, nunay kabos mo kami kisablang marok, yanasa. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ing ginuwat kaya ka, muwan ka karing sablang babay, at nunya pa naman, imbongan na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Ito nin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon ang puwan king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga, yanasa. Ipami at Ibanwa, misambani lagyo mo, datang kay kaming keriyan mo, mi pamintuan inlob mo, kay tesulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibigay mo kaya kami king aldo ngeni. Ang puwan ni patawad mo, kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pam matawad mi ka ring mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaol king tukso, nunay kabos mo kami kisablang marok, yanasa. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ing ginuwat kaya ka, muwan ka karing sablang babay, at nunya pa naman, ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Ito nin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeniyak king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alangangay. Amen. Pamupos a panalangin, itamangan po. O mapamakalulong Diyos, tulad ring malungkot at bering manalig kaya ka, ampot king pakalulo mo, lingusan mo't pekirandaman, indakal aluwa ng Santa Monica, king pamibalik lub ning anak ng San Agustin. Pagkalang masapo kaya kami, uli ning pamamilatanda ilang adwa, king tangisa minamansa ing keking kasalanan, at apakirasa minamansa ing patawad, uli ning malagrasya mo, uli ning ginuming Jesucristong anak mo, ang po ng Espiritu Santo, yanasa. Talakatampo para king dalit ka Santa Monica.
nagyunigin pa po ng anak po ng banal na Espiritu. Amen. Mayap, abengi po kay kayungan. Kambera po din sarili tang kapag nasan kaniting misa, pakyabe tala naman kay katamong panalangin ding makatuking intensyones. Din po kay katamong mas sponsors, Ronel Gonzalez, Maria Cassandra Torres, Pilipinas Pilau Urbano, Enzo and Ethan Feliciano, Millie and Risa Trinidad, Chris and Janet Borja, Nilda Venerable, Monica Tolentino, Francisca Arcadia Tolentino. Then po kay katamong operors, Barangay Santo Rosario, Parian Sur, Altar Servers, po po din komi. Antimurin po kapasalamatan dari, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Monet Gutierrez, Joe and Rose Tolentino and family, Mercedes Nuguf and family, Jet Manalang, Joel and Norturla, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Erwin and Dolores Inventor and family, Nestor and Mila Ibay and family, Julius Oliver and Michelle Ibay, Antonio and Jose Cayanan and family, Badyong Kapulong, Gina Kapulong, Anding Kapulong, Boyan Baxter Kapulong, Sonia and Des Villanueva, Lilian and Ray Antonio, Baby and Noel, Jenilyn Miklat. Successful examination, Julio Nakfil. Special intention, Kapayapan Bilatan ng Russia and Ukraine, Dates and Lita David and family, Carla Milaine, Ibay, Arcel Borja, para karing birthday ng Jane Nolasco, Rodrigo Urbano, Hiling Mirna Nakfil, Jojo Rason, Maureen Mangila, Speedy Recovery, Crismel De Alca, Angel Fajardo, Neng Mendoza. For passing the board exam, Rosbian Mendoza, Dan Luigi Sanchez, para kang birthday ng Chipuring Rivera, Speedy Recovery Monica De Leon. For passing the board exam, Resbian Mendoza, Speedy Recovery Francisco Tolentino, Natividad, Jose, para ka rin kadladwa dari Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Jr., Rosalina, Amparo, Luis, Marla, Belen, Potenciano, Carmen, Rosa, Teodora, Hasmar, Rosario, Rizalina, Giancarlo, Reynaldo, Domingo, Erlinda, Carlito Ludwig, Robinson Senior, Marcelino, Felipa, Romeo, Pepito, Rodrigo, Catalina. At din sa Blancaladwaking Purgatorio, lalong-lalo na po karetang ala ng makaga nakakarela. Talakad tapot, makyabeking dalit apamuklat.
Kilagyuningin pa ang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyaw ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kekan timurin. maya pagat panapon, kay Maya kaingan po. pagat panakong puwa mo. At suta na aking kalibut na niting abiyabetang pamagsadya para aking kakatamong paratang piyesta, parangal, aking kakatang patulunan, Santa Monica. Batang yun nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, si Santa la pareng kasalanan tamo, at anyaran pa mo'y dunos na at kapatawaran ng apong Ginoo. Igamig kadug king Espiritu at minyay kabyasnan kang San Esteban. Ginoo pakadulo. Ginoo pakalolo. Igang kikimod at magligtas aparating at siping ni Kristo pakadulo. Kristo pakalolo. Igamig mong katuliran at katapatan. Ginoo pakadulo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa may upayin tutu pakadulwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana king die alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, balikdan mo kaming mitmong lugod. Kakabos mo kami at gagawan anak mo kang Kristo. Pagkaliban mo kesa ng tunay kalayan at idala mo kami king manang pengako mo. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo. Ang mabibi at magari kang bemo aning Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Lukluk tapo at magiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, king libro ning dapat daring apostol. King panawon ay ito, kabang susulong, ing pangarangkalda ring alagad, ding Helenista, ahudyong tubo, karing aliwang bansa, at ding hudyong tubo, Palestino, milaban-laban lo. Sasabihan da ring Helenista, king nilaktawan la, king Aldoldo, pamagrasyon karing pondo, ring babaying may balo, busal da. Inya ring labing adwa, inawas dalang mipulong, ding sabla sablang alagad, at ngara karela.
E matulid, king pabustan mi, ing pangapanaral na ning amano ning Diyos, bami mong sikaswan ing pamamil kabiyayan. Uli na niti kapatad, mamili kayong 7 lalaking, pikabalwan kaya kayo, at kitmuan king Espiritu Santo at kabiasnan. At ila ring panibalan mi, kaniting bagi. Kami kanita lubos ming idikil, ing panawon mi, king pamanalangin, at king pamanaral. Kaya tulada ring sabla, ing nung kahira, ding apostol. Ing ya pinili re, i Esteban, ing tawong kitmuan, king kasalpan tayanan, at king Espiritu Santo. Kambena, pinili rala naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas at Inicolas at tao Antioquia, ing metong apaganong mea kumberta, king relihiyon ding Hudyo. Linapit da lingreting 7 katao karing apostol, kay batdang me nalangin ding apostol, inarapan dala ring 7. Timpakan ng 2 buntok karing-karelang gamat. Makanyan sinulong, ang pamikalat, kingamano na ng Diyos. Merakal na lang merakal, dingalagad karing Jerusalem, at dakalaring saserdote, at tinanggap king kasalpan tayanan. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. O Ginoo, ingkaya kang lugod, kaya kami mo sa ipakit, ang tining kaya kake manalig. O Ginoo, ingke kang lugod, kaya kami mo sa ipakit, ang tining kaya kake manalig. Ikang sablang matulid, apami biyebye, king Ginoo tumula kayo. Ikong makipusong dalise, kapurian sukat yung ibiye. Kambe ning lira, Ginoo kaya kayo yung purian, kambe ning gitara, panigtigan ye. O ginuwing kaya kang lugod, kaya kami mo sa ipakit, ang tining kaya kake manalig. Uling ing amano ning Ginoo, mit mong katapatan, at apanaligan sa blanang depatan. Kalugurana ing hustisya at katapatan, yato kayang kakatmuan, king kayang ganaka. O ginuwing kaya kang lugod, kaya kami mo sa ipakit, ang tining kaya kake manalig. Dapot ing Ginoo ingata na la, retang makitakot at kayang gagalang. At sablang manalig king lugod na, iligtas na la king kamatayan, king panawon ning danok, pagkaluban ng pamangan. O ginuwing kaya kang lugod, kaya kami mo sa ipakit, ang tining kaya kake manalig. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Kristong may bango na, ibot king kamatayan, kapilan man ene mate, ing kamatayan alaning upaya, babo na. Ginoong antabi kaya kayo, At kaya ka, timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya kaya ka, o Ginoo.
Inyang mabibingi na dinulong laring alagad king dagat. Sinakilaking bangka at dinalakid lang papunta Kapernaum. Bingi na kanita at enala pa detangan Jesus. Mayelo niya yung dagat. Uling titsuk masikan ingangin. Inya may kabagsen na lang ating 5 o 6 kilometro. Higit ni Jesus lalakad siya baboning danum at palapit siya king bangka. May ngatakutan da. Ako ini. Kayo tatakot nga ng Jesus karela. Matularing pepasakin ni Jesus king bangka. Agad-agad ing bangka sinadsadya king lugar akarelang pupuntalan. Ing mayab ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kay ka, O Kristo, makiramdam tamo po king homilya. Magandang gabi po sa lahat. Gabi na. At ako muna yung guest priest ngayon. Mahirap po ang makakuha ng mga pare pag mga ganitong oras ng Sabado. Kasi mostly, lalo yung mga paris priest very busy sa mga anticipated masses. Sa buhay po natin, ayaw natin ng mga problema. Ayaw natin ng mga krisis. Pero kung babalikan po natin mga panahon na nagka-problema tayo, nagkaroon tayo ng krisis, sa mga ganong pagkakataon, tayo nakatuklas na mga bagong pag-uugutan ng lakas. Sa mga panahon ng krisis, doon na-imbento yung mga kakaibang bagay para lutasin ang anumang problema. Meron po akong napanood minsan sa YouTube. Hindi ko na matanda ng pangalan. Yung naka-imbento ng video call. Yung video call. Yung napanood ko itong lalaki, mayroon siyang jowa, maghihiwalay sila kasi parang aalis yung babae. Paano na hindi niya makikita yung kanyang jowa? Kaya doon siya nag-isip kung paano niyang kahit malayo ang kanyang jowa, makikita niya pa rin niya. At doon po nagsimulang tuklasin, hanapin, eksperimentuhan, kung paano nasa pamagitan ng diyang sa cellphone, hindi mo lang makakausap, hindi mo lang maririnig ang boses niya, kundi makikita mo pa ang kausap mo. At alam nyo, isang araw nabuo niya itong ganyang inbensyon na yung kausap, hindi lang naririnig, kundi nakikita niya. Nagsimula lamang dahil sa suliranin niyang at siluranin nilang magjowa na hindi na sila magkikita dahil magkalayo sila. At ngayon po, tignan nyo, ang daming nakikinabang sa imbensyon na yan. At marahil, ganyan pa yung ibang mga imbensyon. Nung isang araw din po, meron akong napanood na ganyan din. Na isang pinarangalan na isang bata, teenager. Kasi doon sa lugar nila, walang tubig. Yung bata, nakatuklas ng paraan para magkaroon ng tubig. Gumawa siya ng windmill. Ng windmill. Gamit niya mga bisikleta, ganyan. At alam ko po yun pinarangalan, yung batang yun. Napanood ko lang ito dahil napanood ko na, hindi ko na ma-research kung paano ko babalikan itong mga nakakabilib na mga istoryang ganito. Alam ko, bandang India yata yung batang yun. Dahil may krisis sila sa tubig, hindi sila makatanim, ayun ang naimbento niya. Yung windmill, bisikleta, yung pinapadyak para umikot, tapos makakapag-ano ng tubig. So, ganyan po yung nagagawa ng mga krisis, mga problema. Ayaw natin yan. Pero sa totoo lang, doon nahahamon ang ating galing at kakayahan. Dan lumalabas what is good and best in us. Yung mga inaakalang di natin magagawa, kayang-kaya pala. Kaya, sa isang banda,
Salamat sa mga krisis. Salamat sa mga ganyan. Dahil dyan, nakakalikha ng panibagong bagay ang tao. Ano niyo po itong first reading natin? Parang ito yung unang krisis ng mga unang Kristiyano. Yung krisis lang nila ay yung complaint ng mga Hellenista, isang grupo ng mga unang Kristiyano na hindi mga Hebreo. Ibig sabihin, pag Hellenist, siguro mga Griego yan, na converted sa Christianity, na sama-sama na sila. Yung complaint nila, yung kanilang mga byuda ay napapabayaan, hindi nabibigyan ng rasyon, ng ayuda. Siguro, yung ilang mga Hebreo lang ang nabibigyan ng ayuda. Yung kanila, nanineglect. Kaya yan ang kinomplain nila. Agad-agad naman, rumisponde itong mga apostol, itong mga lagad, kung paano aayusin itong bagay na ito. Sabi ng mga alagad, hindi naman namin pwedeng pabayaan ang pangangaral para ang tugunin ay yung pagtulong sa mga nabalo. No? Tignan niyo po yung apostolate ng unang simbahan. No? Apostolate sa mga nabalo, mga byuda. Natandaan po natin, mas kawawa yung mga byuda ng panahon na yon. No? Kung balikan natin yung panahon na yon, wala pang equal rights yung lalaki at babae. Yung babae sa kultura ng mga Hudyo ay third class citizen. Hindi naghahanap buhay. Mukhang hindi pinapagmanahan ng pera, ng kayamanan. No, wala pa yung ganyan. Kaya kawawa sila No? Hindi tulad po ngayon, iba na yung mga byuda ngayon. Meron nga ngayon meron mga contest na byuda babes. No? Kasi mga byuda pero nagkagandahan pa. Makikita mo pag minsan, no, mga socialites yung mga byuda. No? Tsaka talagang mas maraming namana ng mga kayamanan. No? At saka sila pa yung mga laman ng mga parlor, pinapaganda yung mga kilay nila. No? So ngayon po, iba na yung sitwasyon ngayon. No? So dapat mailagay natin ang ating kalagayan sa panahon ng mga lagad, kung saan ito'y mga nabalo, kabilang sila sa mga kawawa. Kung hindi sila alagaan, tutulungan, walang magmamalasakit at titingin sa kanilang mga pangangailangan. Kaya yung unang apostolate ng simbahan, ito. Kaya lang ito nga yung problema. Nanineglect sila. Wala nang tumututok sa kanilang pangangailangan. Siguro sa dami nila. Kaya nung ginawa, sabi ng mga lagad, maghanap kayo sa inyong ranggo. Yung ginagalang, puspos ng Espiritu, at punong-puno ng wisdom, ng karunungan. Ayan po. At nakahanap naman sila. Pumili sila ng 5 kalalakihan. Tinangunahan ni Esteban. Na pare-pareho silang ginagalang ng community. Puspos, very spirited, very passionate. Actually po, after this chapter, marinig natin yung istorya, kwento ni Esteban, how passionate he was sa kanyang pagiging lingkod ng Panginoon. Kasama ng iba pang mga napili para gumanap sa paglilingkod sa mga biyuda. Kaya ito po, itong nakapili nga sila ng 7 kalalakihan na tinawag nilang diakono. Ito po yung, kung titignan niyo yung history ng simbahan, ito yung first ministry na itinatag ng mga alagad. Yung ngayon po, ano natin dito Order of Deacons. Yan, ito po yung Order of Deacons. Diakonos, diakono, ibig sabihin, service. Ayan ang kahulugan ng diakono. Ngayon po ang mga diakono parang stepping board para sa pagiging pare. Unlike during the early years of Christianity, ito isang mahalagang lingkod ng simbahan. Ang pinakapapili
nakatutok sa service ministry ng simbahan. Na, ngayon po kasi, deacon, parang dekorasyon lang. Na, yun nga, bago ka maging pare, dapat daanan mo lang ito. Na, parang hindi ganun napapansin. Actually po sa amin, binibiro namin na pag naging deacon, ang kahulugan na ng deacon means di ko na magagamit. Na, ganun ang kahulugan, di ko na magagamit. Bye-bye. Parang gano'n. Pero hindi po gano'n. Ito, pag babalikan mong history, deacon, diakono means service. Na, kung kailan mayroong krisis, kung kailan may problemang simbahan, doon nila naisipan makatatag ng isang grupo na tinawag nilang diakono para tumingin sa pangangailangan ng mga biyuda. At ganyan naman po yung simbahan. Sa mga krisis, sa mga problema, doon nakakapag-isip din kung paano harapin ang mga krisis. Kung mayroong mga sitwasyon na bago pa lang, doon ang simbahan is able to create new ministries. Kapag mayroong mga pangangailangan. At incidentally po, ngayon, mamaya pagkatapos ng communion, ay ating pong i-induct yung mga CPC coordinators, yung chapel pastoral coordinators. No? Kasi po sa laki ng simbahan, sa laki ng bayan, kami pong pare, hindi namin kayang harapin ang lahat ng mga dapat tutukan sa parokya. No, kaya naghanap po kami ng mga mako-coordinate namin, no, sa bawat barangay o chapel or community para sila yung mga kausap namin para mas madali yung maisali ng programa o kaya marinig mula sa kanila ang anumang pangangailangan ng community. No, kaya yan po yung chapel pastoral council. No, at mayroon silang coordinator. Sa gabi pong ito, yung coordinator lang ang ating i-induct. At siyempre, paano po napipili yan? Kami pong mga pare, kasi may mas mabigat na tungkulin, dapat mayroon kaming konting, ano ba yun, yung pakiramdam, kung sinong may kaya. Yung wido sa Kapampangan, yung pag mag-gitara ka pero parang wido lang yan yung parang nahahatak ka na ito'y makakatulong sa simbahan, sa parokya. Dito po sa ating binasang first reading, yung kinalang pinagbasihan sa diakono ay yung ginagalang ng community, very passionate, mayroong wisdom. Mayroong kaya mga wisdom itong napili ko. Tignan nyo. Ginagalang kaya sila sa community. At puspos kaya sila ng banal na espiritu. I just presuppose. Pero yan po, dapat yan. Actually, pag ano po, yun din ang tinitignan namin bilang mga pare. Na kung sakali po kayo napili para ganyan, tignan nyo yung pinagbasihan namin. That you are being respected in the community. You are very spirited person. At yung huli, meron ka ring wisdom. Meron kang angking karunungan mula sa Diyos. Ganyan ba kayo? So, yan po na. Okay, so anyway. So, yan po yung sinasabi ko. No? Kahit yung mga ganyan sa simbahan, mga CPC, nagsimula yan kasi may pangangailangan. May krisis din sa simbahan. Hindi kayang sakupin ng pari ng mga mamumuno ng simbahan ang maraming trabaho. Kaya ultimo po yan, yung Chapel Pastoral Council ay ginawa. At yun nga, yung mangangailangan ng isang coordinator mismo. At dito po sa ating ebanghelyo, iwanan natin yan.
Tignan nyo sa ating ebanghelyo ngayon, parang krisis din tong naranasan tong mga lagad. Kasi habang naglalayag sila papunta sa Capernaum, nasa kaligitnaan sila ng dagat, biglang lumakas ang hangin at lumaki yung halo ng tubig. Kaya ito siguro sa ibang mga version ni na Matthew at saka Luke, no, ang version nila talagang natakot yung mga lagad dahil sa laki ng alon. Sino ba namang di matatakot nasa gitna ka ng dagat tapos biglang lalaki yung alon at hangin? Ako po ay galing sa isang coastal area. Naranasan ko yung magbangka. Ako naman noon, hindi naman dagat ang aming tinatahak kundi ilog na malapad. Malapad na ilog. Pero alam nyo yung nakakatakot sa akin, pag kumikidlat at nasa gitna ka ng ilog, ilan na rin po yung nabalitaan kong tinamaan ng kidlat habang sila'y nasa bangka. Yung alon hindi ganong nakakatakot kasi ilog lang yan eh. Siguro ang lapad ng ilog simula dito hanggang dun sa bakod doon, sa lapad ng dagat. Pero madali lang naman yan pag ang bangka daw may tiyabya, kumapit ka lang sa bangka, okay ka na. Pero ito po hindi ilog, ito'y dagat. Pagkakwento ko po yung mga kapatid kong mga pare sa Visayas, wala pa lang sinabi yung aking kwento sa ilog kasi sila dagat ang kanilang nilalayag. Mas nakakatakot kasi pag sa gitna ng dagat, wala nang makikitang lupa. At kuminsan, yung panahon, bigla-bigla, umalis ka ng maayos ang panahon. Pagdating sa gitna, bigla na lang bubuhos ang malakas na ulan, lalakas ang alon. Kakatakot. Kaya ito po yung eksena. Pero habang itong mga lagad nararanasan ng ganyang sitwasyon sa dagat, doon daw nagpakita ang Panginoon. At pagkasakay niya sa kanilang bangka, hindi nila napansin na nakarating na sila sa kanilang pinupuntahan. Alam niyo po, ito'y istorya ng krisis. Ang alon dito at hangin, nilalarawan ang pinagdaanan ng mga apostol, ng mga krisis sa kanilang buhay. Kasama na yung persecution, kasama na siguro yung gulo within the church, na parang gustong itumba ang simbahan. Pero ganun pa man, anumang laki ng krisis, anumang laki ng problema, sa karanasan ng mga lagad, si Jesus ay sinamahan niya sila. At before they knew it, nakarating na pala sila sa pangpang. Ibig sabihin, nakaraos na sila, nalampasan nila. They have overcome the crisis. Hindi po ba yun ang nangyari sa first reading? Nalampasan nila yung crisis. Itong ebanghelyo sinasabi lang, ito'y nangyari hindi dahil sa kanilang galing, hindi dahil sa kanilang wisdom, kundi because the Lord was with them. Dahil ang Panginoon ay sumasa kanila. At ito rin po yung gusto kong ating huwag kalimutan. Sa panahon ng ating mga krisis, sa panahon ng ating nagkakaroon ng suliranan ng mga problema, ito rin sana yung ating makita na sa panahon ito'y sinasamahan tayo ng Panginoon. Possibly, habang ito'y nangyayari, habang ito'y ating hinaharap,an marahil di man natin nararamdaman na ang Panginoon ay kasama natin, kapiling natin. Kundi pagkatapos ng mga pangyayari, pagbabalikan natin, doon lang natin masasabi, kaya pala nakaraos tayo. Kaya pala nalampasan natin. The Lord was with us. Kaya ito po, ayaw man natin ng krisis, pero sa krisis, nahahamon ang ating kakayahan. Lumalabas ang ating kabutihan, kakayahan, galing. Ano mang mabuting nasa sa atin. Pero higit sa lahat,
Hindi na lumalabas ang galing natin pag mga krisis, kundi lumalabas din ang Panginoon para samahan tayo. At before we know it, tapos na pala ang lahat na ating iniinda at kinatatakutan at gumagambala sa atin. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa peniteng mga kailingan, tayong lahat na kanya-kanya ng pagharap sa mga pinagdadaanan, suliranin, krisis sa buhay. Gayunpaman, nandyan lagi ang Panginoon para tayo samahan at akayin tungo sa kaligtasan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ari ning sablang upaya, pakiramdaman mo kami. Arining sablang upaya, pakiramdaman mo kami. Para king iglesia ng Diyos, gawa na sanang lalong konkreto, ing pangatsyon Ginoo, kapamilatan ning pamibalik king makaapostol dong institusyon, ding Diyokono amitagulaling king obrara, king pamanyapat mayap, ipanalangin taking Ginoo. Arining sablang upaya, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang gaganap, karing material a obra, mikakamalayan lasa, king ing alwagin ning Nazaret, parati ang atyu siping da, bandina ng pamantabos aulaga, ing karelang obra, ipanalangin taking Ginoo. Arining sablang upaya, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang may kondina, king sapilitan apa mag-obra, atuklasan da sa ing king karelang kasakitan, agagampanda king karelang katawan, itangkulang king pamaylasa ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Arining sablang upaya, pakiramdaman mo kami. Para kaya katamungan, apalaganap ta sa no karin man, ing dibinong tula, kapamilatan, ning malapit tamong pamikasan netong kang Kristo, karing sabla tamong amano at dapat, ipanalangin taking Ginoo. Arining sablang upaya, pakiramdaman mo kami. Ngini adwan tamo po ing sarili tang kapagnasan. Ginoong Jesus, emo naning lugod mo kaya kami. Pasulungan mo sa ing kasalpantayanan mi kaya ka. Gawan mo kaming mitmong pansin at pasalamat king kaya kang pangayatsyup. Lalo na po tang kakanan mi kaya kang katawan. Ikang magarit mabibiye, manggaman king alanganga. Amen. Teta pong makasadyang mag-offer, pwede na ng talakad. Makiabeta mo po kindalit para kung pa magsadya karingain.
Manalayan kay pakamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo, itindawon karinggamat mo, king kapuri at kaligayan ni kayang lagyo, king kaya katamong kasaklala at king mabilog ng Santa Iglesia. O Ginong Jesus, ingalang likat mong pangayatsu, siping miya, ingkay kaming kalasag, at pagmulan ing tunay tula, gawan mo kaya sanang parating ating kamalayan kaniti, ikang mabibiyad magari, manggaman, kingalangangga, Amen. ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya kaanti mo rin, yat na yorem puso yo, makayat na no king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratid numang kanino ipa, Diyos kingalangang adubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Pupuryan da ka king lubos madagulatula, kaniting panauning Pasko, inyang Kristo meging sakripisyo Pascual miya. Iyang tunay kordero, amilala ko king kasalanan ng yato, king kayang kamatayan sinintang ningke kaming kamatayan, king pamanyablinang mebye, dinarin at binalik ingke kaming biye. Ulinita kamberi sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit mi ingke kang ligaya, alantok ng naming babye, kapurian keka. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami, manyarilang katawan at daya, ng ginuming Hesu Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapi, te pasalamat siya kaya ka, piraso niya binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kungan at kananya, itiing ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepa salamat kaya ka. At binyan ng kalis, karing kayang disipulo nga nam, tanggapan niya iti kongan, minong ko kaniti. Itiyo, ing kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo, at hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Ban kaya tami patawaran laring kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi, oy pa, ing kamatayin at pamanyubli ng may biye, ning anak mo. Darami kaya kaiting tinapi ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka.
Mapangmabaming pagamwa mo, king kami ngan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, hing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yaking lugod, kambe ng Francisco, ake kaming Papa, ati Florentino, ake kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mo na naman din kapatid ming pepaynawan at maninang sibing miye, lalo-lalo na Elisa, Eloisa at Nelly. Anding pang mayang mo na biye, tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bielanganga. Ban kaya ng Maria, ing birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe na at kaya, ipang mayupayang tutukagom ning Espiritu Santo, pupurianda ka at parangalan, manggaman king halangangga. Mapamintugin naman yung tarapangabo sa bibog ibala ng turo, nga tamangining mangangas manalangin. Igabos mo kami o ginukisablang marok, malagod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupaning kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kapang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. O Ginoming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan, di kaya kaming kasalanan, naning laben mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo man tabiya sana kapilan man kaya kayo. At kekaan timuri. Ti po may kakapatid, masyata mangining ipupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan po.
Ing malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning ato. Nyanon tamang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal ng hapunan. Ginoo, Ginoo, et matampang tanggap kaya ka. Dakot yakat niya nga mano mo, kumayat na ako. Salamat Ginoo, salamat, salamat king lugod mo at lingap, salamat king pakamal mo pamaningat, salamat po, salamat po. Para king niapit kalumo ke kami, pamangan mi aldo-aldo babiye mo nga, tuknangan mi malan minanuman ing kailangan mi, salamat po Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat, salamat king lugod mo at lingap, salamat king pakamal mo pamaningat, salamat po, salamat. Para ka ring pengarimi at kapatag, kamag-anak at kasiping balik, numan kapayat ting bukpat, maging mayanan ting patpat, salamat po Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat, salamat king lugod mo at lingap, salamat king pakamal mo pamaningat, salamat po, salamat. Panining aldo at timlanan ning bulan, tiyugning angin at kantada ring ayun, salading batwining beni, tatait karing maglakbe, salamat po Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat, salamat king lugod mo at lingap, salamat king pakamal mo pamaningat, salamat po, salamat. Siklaw tamo po. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, banking daratang nga pambansa, ampon pang lokal halalan, ing tunay ang magari, yaing kaburianing Diyos, ang mamantabe karing sablang bansa.
Abi-abi at among ipanalangin. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan ng terorismo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buwatan, ban makapamirayid. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampon makitid, apan lalawe. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, mga manong. Abe-abe tamong ipanalangin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensya mi, yaing gawan tunay tuntunan. Baning kaya panding kekaldan, ing mangibabo aparasan. Baning dignidad ning tao, yaing palaging galangan. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit miyunang mitutukan. Baning pamanyese king kalikasan, aliya milako pansin. Baning pamisan metong yaing mamyedalan, king daklat ding kapayapan, anpong katimawan. Baning banal at takot king Diyos, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamo, itamo nga po. Pastol ning kaladwami, ampon talapagligtas ning meto si kluban. Ing politika yaing pigkalumuke kami, meto nga panagkat, bansumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Ang tabayanan mo ing politika king bansami, antimo ing pamanantabe mo ke kami. Manano na sana ing pamanantabe mi king politika, para karing botanti, ampon kandidato, mamye parangal king malalagyo mo, at makasaw, ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alanganga. Amen. Nakloko pa po para king induction karing kakatamong CPC coordinators. Present na po kay katama ni kakatang PPC coordinator Chingbel Katigbak. Magrasyang bengi po, kaya katamungan. Presentami la po ring diakono, diakona. Patsya po din dam tayong lagyo ning kaya katang barangay, ay lagyo yu. Pwede pumunta kayo ning arap, at marap kang among, kaya tamo po. Santo Niño Chapel, Santa Cruz, Maurin, Manila. Santo Niño Chapel, Laput, Agnes P. de la Cruz. Virgen de los Remedios Chapel, Balas, Fernando L. Pabalan. Virgen del Santísimo Rosario Chapel, Santo Rosario, Elizabeth N. Sun. San Lorenzo, Diacono San Lorenzo, Renaldo T. Bautista. San Antonio de Padua Chapel, San Antonio Jonathan R. Panganiban. San Jose Patriarca Chapel, San Jose Matulid, Hazel T. Lagazon. Santo Domingo de Guzman Chapel, Santo Domingo Village, Rosel L. Montemayor. Virgen de la Paz y Buen Viaje Chapel, Lagundi, Leonida V. Diaz. Sagrado Corazon de Jesus Chapel, Santo Cristo, Edwin P. Cunanan. Induning Mayap Ausuk Chapel, Parian Sur, John Benson J. Fernando.
San Agustin de Hippo Chapel, Parian Norte, Liku, Agnes P. David. Maraptamo po kang among para king induction. Malaya? Joseph, malaya. Okay, so agyan pong pamindak din, uling may pandemic, may gobrano man agad. Agyan, ini pong induction na bala mo, formality ya mo, pero agyan alaya po ini, may kumpisano pong may gobra. Deti, kambera po rin aliwa, Brother Joseph na ning Parian, sentro. Nya pangaditala po. Talakad tamo po, pangaditala rin kaya katang coordinators. Makasiklod kayo. Makasiklod kayo, sige. Sige. Mga 30 minutes mo. Oy, paming atsubanwa, pinili mo keng maging pakamalan mong balayan at tinipon mo kaming may biyebe kilomniting parokya. Ikatula mo sa sabdaming pamagmalasakit, pamaglugod, at pamanyuyo keng kekeng pamanyamba, kararaptanan at amano. Ipaparming kaya kang bendisyon, karating galamin, kaya kaming parokya, kaya kaming coordinators, kaya kaming kapilya, at ipahintulad mo ikatula mo lang. Antabayan mo yung kanilang pangimod, king sala ng kayang espiritu, at sa pan mong magobra para king kayang ikarangad at ikaligaya, para king kasablala ng kabilugan mong balayan. Ipapupuryan mo yung lagyo mo, manggaman, king alanganga. Datin na pong appointments i-chimbelya ng mamasa. Diyan may itong karinit pong karelang pastoral appointment king kaya katamang parokya. The Roman Catholic Archdiocese of San Fernando, Santa Monica Parish, Parian, Mexico, Pampanga, Pwede ko 2021 Philippines. Certificate of Appointment, pwede tayong puluklok, is hereby granted to, ito pong lagyudan pare-pareho no po kanito, as the Chapel Pastoral Council Coordinator of the respective barangay, chapel, located at barangay location. Your appointment stands effective on the 30th day of April 2022 until May 2025, unless and otherwise provided for by the competent ecclesiastical authority. Given this 30th day of April, in the year of our Lord, 2022, at the Santa Monica Parish, Parian, Mexico, Pampanga. Signed, Reverend Father Arnolfo Magdaleno F. Serrano, Parish Priest, yours truly, Belina Katigbak, Coordinator, Parish Pastoral Council. Please.
O palakpakan tala po rin ka na akong coordinator sa Karon Chapel. Picture pa. Okay, sige po. Palakpakan tala pa sila. Ayan, may oras at talakad na po para king tauling panalangin at bendisyon. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, mananasanang iting Eukaristya, apig masusyan miking kapigaganakan king kaya kang anak, so paano kaming sumulong king lugod, itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka, timurin. at bendisyonan ako ng Diyos sa may ipahituto. Ingit pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. mayari ng kaya katang kapag masusyan, o metana, luguran ng Diyos, ating kaparang tao. Aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya. aleluya. Marakal po salamat at bengin ng Diyos. Kaya kaingan, magandang gabi po. Maraming salamat.